nga talaga dito trabaho doon. Andang mo napanan yon. Alak apo ka kasi gayam tinamnamay andakin dagitoy. Papaaramid ko nga pispan. Sino nga tatin papaaramid man ti pispan nan. No di lang sisisya manen sisisya lang ang papaaramid ti pispan ko. Da kayo da kastuyo. Ba na nga. Papaaramid ko ang pispan ko. Nung tagdeg bayag paaramid ko nga kaslala benis. Ada kakastuyo. No di lang sisisya loko. Ado kirian na aapan nga tataw. Handa nga apalan. Tinsiguda tiba nang. Diyos ko ada sarili yung nga kakasta. Nga bakbak ko. No di lang sisisya. Pakabert ko manen. Dito yung pakabert court ko. Dito. Ada ti pa recreation na nagiti akar-karuba. Ada pagayayaman da. Da kami, baba nang kami dito, ine. Kas-kastada ki din. Uy, awon ako, narago. Barang rek ka na ti rupa. Detoy, lagi ti na magsusunda na pintas, ibagbagay narago. Mapangkop ki di papareta. Pampara, ayan nga fake. I am real beauty of Badok Ilocos Norte. Kas-kas. Di ba andyan? Hi, andyan! Hi, dyan! Banang kami. Di ba manang seni? Alam mo manang seni? Manang agkukag ditoy. Ikakaba may bagbagdaman kini nga pangasa kanong hanggat pag-aaydanan ati. Isin ko para pag ang gaya ikan nento di tempo semana di aduntot may dala ikan da kay kaskas da kita karkaruba me uy yawon de bagada di nga mahigrigat ako. No di ay baba nang kami ne. Arami da ni pagpaa. Pagpag-grader. Napno ako. Tawa mo iti para payong ko. No napan. Maelda, nakita ni Kwan ni Jericho nga nakabibili iti payong ko. Di mo nakita? Ba't din limap ito? Naitog ko pa iti sweldo na mang Melda ko. Di na mo may paypayungan na iti madam nang kamunang maglingling utak ko. Ay, apo. Napampanuga ko mang Melda. Itog ko ti 13 man pa mang Melda. May katagsarsarita ta mang Melda. Nagdaan dito. Bahay baba nang kami. Nagbagbaga ki. Matakong kurada ki. Isa ibaga man tipudpun ng mang Melda na naraguta mo laong. Uy, kaskastada ki din. Ibaga mang Melda na sinapakaano na baba nang Wan. Uy, awon da ki din. Kinapun muna kung kunada ki. Di kanya ko nga 40,000 allowance set. Ay, naan. Paparami da manon. Kabkort ko. Ako lang ang dati pag-ayayaban na dito yung kakaruba mi sino nga tatin? Patmata na ti covered court. Hindi lang sisisya. Ang kikas-kas taloko Nakit tinakam ko ti pampamay anda kanya ngam no way can do. Basta siya, I'm happy with my life. And no one can penetrate me. Ang sa mo, Anda ko ikas-kas ta ang puyo ka sa mo, nagbuyo mang nagdati bagbaga lang tipon no. Amuy ba yung isa na kidi bagbaga kanya ko nga nararagot ako. Excuse me. Ay talaga hello Uncle Nelson. Amom Uncle Nelson tagtagi basitan daki di tipulpuli tayo. Datayo ati nakakauna nga ba nang una amom Uncle Nelson ang papaarami da man piskarya kung sumasumang Uncle Nelson ta umay ka. May munto kitaon. Man hektarya neta paarami ko Uncle Nelson. May sa ti para tilapia, may sa ti para bangus, may sa ti para malaga, may sa ti para shrimps kasjay. Ang pampamakanta ito Uncle, ang pampamakanta ito. Di ba Jerome Vergara? Ado dagiti tao nga manumsi nga de kita inyo no anati salsalawasawon iti maysa nga tao sasabay da nga jadsan kaso nga makikita you but you don't know me either. Who am I? Wala kayo, tipong tuton. Diyos ko, agsawo kay lata. Kagura da lata awando ko. But still, I am joining myself. And so what? At least I'm enjoying myself. That's why this is me. And no one can penetrate
rate me, yeah? Even though, madred. Just try me. Sit down and relax. What's for me? Naasaw talaga. Rahadur ko talaga yung mga trabahan ko dyan. Bakar try rin. Manapahangin. Say hi. Hello, cousin Joyce. How are you, cousin Joyce? Napisalagas mo. Kasi alam na. Pwede ko alalaan dati Seiko Films. No? Diyak kaya ko na. Diyak kaya kasi very busy actor. Marami din itong pagkas-kastoy. Kasama na. Yes. Ang klase ka lang. Hello. Hello, anniversary. Hello. Hey, auntie. Cousin James. Inaman ng jilis niyan Nagiti kapapayaan tayo. Kasanjaan. Ibagbaga din kasing kastoy. Kaputa kastoy. Ako. Patpat yung pangas dito nga babae. Abulo balay na. Pampambara. Ngayon na papa ako. Lagi abulo nga balay ko. Among. No, patariman ko. Di balay ko makita da nga balito. Di balay ko. Ay, ba nang umay dago utangan. Naglilinom ba? Isungan dyan kay pambara. At least dito abulo. Presko. Sinungata, di ba, papi? Lagi di kakalding ko, papi. Di ka piniwayway. Sinungata, tiado sabana. Di lang dada kami, tiado sabana. Lagi tani, hindi ka mo na naman lagi trabahador ko. Mahaiblada man ng nabigbigat. Ting-ting daw, ayan yun. Niyawan na kita bunga papaya, 5 hektar yan. Yapo, sinungata, tiado papaya na. Linda da kami Ni, naramid na mo gaya mo dati bitong paparamid ko tuyon. Talagang ingawa na talagang pongto ka kano. Di na pala marami dati bito Nakita bito me. Sino nga tating pampabito na din lang si Sisya. No, di na duman ako. Water pump, kung kuna. Excuse me, kita ti original pag sasadwang ang yung kakaubi nga kita papada di tangam baba nang kami Sir Ani, nakaluto kayon? Nakaluto kayon? Po, Diyos ko, dati man ti ko na ako diyak kang maladladaw ti mangan ti madam diyak kaya nga maladladaw nga maladladaw man ti madam kaya ko kumamutan na si mangpat ako naluluto kumamutan pati na kita kanon ti pusa di pa naluto na kita kanon ti pusa sinungata ti parang tono na lang ti ika nga papusan na medtek ala kaskastada kide ada ti para luto yung makakasjay ano di lang si Sisya ang daki kaskasta mapag high blood dapat mo na ibadang mila mo tang kanaluto yung kumama nagdaginungdungan nga para ka nagtiyayeye tayon sumangpa nagiti Max na si datayo Max din nag-orderak kaskasta dahil kang kanay bagbagayo ki din nga ore lang agdi nagkita si sida po si sida kay kakasta papulta si dati apos po sa kasaso me dalo ko nyo dalo nyo kami lang kalalo ko gatang mit baba nang kami singata di ba Mary Jane Pascual Lai no hello ma'am how are you welcome to Sinungata Live ma'am take note ibagbagapin ita namnama bumanglag ma'am mapanipadpadamag kidigin natayan di kalmano nga nalitom tabibig ko kada ada jayagin inaw piman takakaasi kong kunadaki di kanyakon di na mo ma'am nga dahi nga bibig injak kaya nga pasukatan injak kantigudagod na amon nakakastoy nga bibig dagitoy katan di na utitan deta namnama bumanglag ibagbaga na ba nakidigan inawan di na kumatagin ina gapo ata lang dalagi kakatulong ko na pandala turugan isa siya nag-inawan siya ako nag-inawan siya ako pinapandain alilang nga makasara datatak niya inika ko kami na isa balyayen nagitan ni Mr. Kadalmi tinalakon Toto
Principal! Eti bodyguard ko! Kita nyo ka naka-short pant fight ka? So nga, high blood! Diba Jericho? Jericho, where are you? Jericho! High blood ang daki din! Mabigbigat at muning! Kuning! Come here! Come to mama! Ada po sa'yo! Nada kayo! Ibang bagay pagpapangasyo pa yung ganda brid tipos po sa'yo! Siya! Pusakal! Tiyas ang puspusame! Ada po kalyo! Hindi na manikas kasi ba? Kagawad Barang! Hi! Kagawad Barang! Aghay blood niya ang team awang pa'y digos ko data digos ko na pinta sa lata. Sa orhana. Yarik saan. Ay, naka-jacket. Handa ko yuyaw na naka-jacket. Anong araw maper mo at skin tone ko. Oh, di ba ipagrina? Only Bello touches my skin. Ang nakakasteyo. Awan. Aba ka yun. Uray nga. Uray ka na nung kalitatan. The only and the best. I am only the sinungata haciendera. Awa makartap kanya kon. Da kay tulak. Ada papaya yo nakakastoy. Ada papaya yo, bunga papaya me. Bunga papaya me. Sidakam ti. Ag sidaki ayayaya ti alalukon. Ano na kita? What's this? What kind of food is this? My God, my goodness. I hate that. Dagiti natong dagiti ko la. Marigri ka. Diyos ko. Tada kami, baba nang kami. Mawatan nyo. Sir Oni, water please. I don't want the running water, I don't like that one. I want the bottled water. Yeah? So nga, I won, Rowena, ade, aghay-hay blada. Ne, kanay naghay-hay blood ko na latan. Maangsanak kay din. Hanggang, can I have some water for less or any bottled water can do? Okay, because I'm thirsty. I'm thirsty right now. Can I have some water? Take my sister niya. I will double your pay. I will double your fame nila. Sino nga ta? Hindi dadayeye na parayawa na danom. Di ba, Sir Oni? Sorry? Smile! Di ba? Tayo ang di ba, Casey? Sino nga ta? Bye for now, viewers. Kami pa lang. Bye-bye. Thanks for watching. And welcome, bashers. You're always welcome to bash me. Bye. This is only for fun. Bye. Oy, sika mo Mariana mo ti saw-saw man iti mang pentas kon. Ay, nasango ka da kagaya mo sika pakaka. Sika pwede may isang sapulot sika paka. Apay, nga kukuha mo question na raman na ti kwentas kon. Hindi ka mo ta tinakaw mo di may isang batunan 24 carats. Pamukaroki sinuki kalmanan din ko tayo pinaglusakon. Napamukaroki di pa mo inikada di may isang abtuna. Ano tinang ikatamlo? Di ka mo. Lagsao kayo. Ay, miss na tarimaan na maadag nga itintunuan na kita isi dati pusa Manjak kaya nga kita dapat nakatuntun na. Paano na kayo? Mingit? Mingit? Ming-ming na may kayo. Ang tamangang kay tutan. Ming-ming? Ming-ming? Come! Eat! Ming-ming! Ming-ming! Kaskas sa wala na ko ibagbagada. Ibaga mga napipinadore isin not hindi pa dyan iskwelyo Ibaga anan na bomi ni ante. Ika baba na ang tintero nga badok ko nam hanggang papaab
shout out ka no, Chavez Enterprises, when anak. Hello, Chase Alov. Hello, Liu. Hi. Hello, Joy Lee Bautista. Anak ko ay Akasin. Hello, Manong Pidat Salcedo. Agkukwa, cheese, agpapaarami dati pispan anak ko, ta, di jay, paarami nga benis. Sa Grand Canal pa may akon, tapos nagitate pa. Oy, si Kamo, Richard Tolentino bumanglag. Di na kayo siya, nagbalin man nga topic ko, yun di kalmanan. Di tala nakita, di na yan siya. Topic ko niya. Ibagbalik, di nga mapan, nakanugbungbungon ti masida di jay. Ayan, birthday! Birthday pa, nag-ibong, kayo may aramid ka na nag-iasoy ka na diba? Kantitas sana, baka malls, banyaga, pagbaga na, pangas na nga, asa na nga siya ko, ping, kakita, ikunan. Hello, Sarah Larsado, hello, Sir Rodney Alano. Ay, apo. Ay, hakan, no, hindi. Oh, kakakamin pagbang kanunan, Sharona. Siya nag-birthday. Uy, apods mo. So nga handa kay, ay, si Kadimples talaga Oh, aram is istorya. Di bagbagam ka nga, ni Det Winkle kung kunam kini. Ay, hangip ping baso. Ay, tiping gami korel. Oh, no tibas baso mi magagatang DJ Singapore, di magagabaso lang, gagatang mi Singapore. No dagitibing gami nga korel gagatang mi Amerika. Aga po pediskin ka Switzerland. Nagkakao. Oh, yung manesa ang siya kalahari po. Diba? Oh, handa kay kaskasta. Oh, yali istoyo ta agwa Dakayat ko kadagiti maikukwat ito di jekwa. Munyos ta maikuan. May travel ta mailako da munyos alagala kayon. Alam nyo amin da kita mabalinditan. Tadilat kang kanayong ararnasan deta Mila ang kanayon na nga umiso pagar-arnasan da kita man ektarya nga tarong kada parparya Sulakit ti obran at kada maluman. Umay dumaw-daw at parya kada tarungon deta Milan. Diyos ko. Mahay blada kon. Ala ba yung kaawanan diya makaluto, diya